lulutuin natin ngayon ay iskabetsing tulingan o sabihin ni saya pa, iskabetsing mangkok. Ito ng asin magkabilaan para ito ay maglasa at i-rub nyo lang para manuot ang lasa sa isda. Tapos, asinan yung isda, pritunin na natin ito. Mag-ingat lang kayo kasi tumatalsik ang mantika at mapasok kayo. Tapos, balik natin lang. Wala, luto na. Tanggalin sa kawali at iset aside nyo ito para gagawa na tayo ng sauce. Ihanda na natin ang mga sahog para sa ating sauce. Hiwain nyo lang. Mag-ingat kayo, baka kayo ay sugatan. So ito ang ating mga sangkap. Luya, bawang, sibuyas, bell pepper, carrots, at saka sibuyas na dahon. Kayang luya. Haluin. Tapos, sunod ang garlic. Isunod ang bell pepper. Haluin nyo lang ulit. Ilagay ang carrots at haluin na naman ulit. Lagyan na ito ng tubig para sa ating sabaw or sauce. Lagyan ng konting toyo at haluin lang ito. Lagyan ng oyster sauce at saka suka pala ng brown sugar para magbalanse yung tamis at asim na nilagay nating suka. Gumawa ng slurry. Ito ay cornstarch at tubig lamang. At haluin nyo lang para pampalapot natin. Haluin nyo lang ng haluin para ito ay lumapot.
escabeche sauce natin para sa ating isda. Dalawang pwedeng gawin nito. Ipatong yung sauce sa isda or palambutin yung isda sa saucepan. Pero, depende na sa inyo yun kung anong gusto nyo. Wala! Ito na yung escabecheng tulingan o escabecheng mangkok. Happy eating!